Magandang hapon po mga kapatid. Tayo po ay nasa ika-25 linggo ng karaniwang panahon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ni na Familia Bacchiano, Familia ni na Andet Maantayag, para sa espesyal na kahilingan ni na St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Familia ni na Lenin at Evelyn Malang, Familia ni na Eduardo Hiros, Familia Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Emeline Intacao Inoue, Familia ni na Dexter Ocbian, Mirna at Jerwin Uliege, Familia ni na Eliana Marie Ronquillo, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Pablito Ignacio, Luther Lopez, Lynette Miranda, Alex Santa Cruz, Pia Tongol Laksina, Marieta Villanda, Weng Nies, Rolinda Viray, Cesar Santos, Familia ni na Regina Jane Yabut, Elizabeth Dantes, Alberto Pineda, Josephine Palafox, Familia ni na Angelo Russell Cunan, para sa gabay at proteksyon ng Banal na Espiritu ni na Familia ni na Ani Razon, Familia ni na Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tonyo, Teresita Tonyo, Mark Louis Tonyo, Juanita Lagason, Priscilla Matitu, Rohel Games, Juanita Pingul, Nelson Garma, Rita Vergara, Danilo Amameda, Benedicto Pamintuan, Benjamin at Isabel Lagman, Ambrosio Rico, Jeffrey Vince Cruz, Thea Marie, Felisa Bundalian, Petronila Rico, Monica Peña, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din, para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Ako ang kaligtasan ng bayan, wika ng Panginoon. Sa lahat ng kahirapan na idaing nila sa akin, didinggin ko sila at ako ang kanilang Panginoon magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, nagtipon-tipon tayo dito upang sumamba sa Panginoon Diyos kasama ang anak niya na si Jesucristo na nagsakripisyo ng kanyang buhay sa krus. Aminin natin na tayo ay nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. Inaamin ko sa Sa makapangyarihan Panginoon Diyos at sa inyo mga kapatid, na luba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria at sa lahat ng anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang wakas. Amen. Purihin natin at pasalamatan ng Panginoon Diyos. Purihin natin ang Lord. Pinupuri ka namin, inarangal ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin. Pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mo, Panginoon Diyos, hari ka namin. Diyos namang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak. Panginoon Diyos, Kordero ng Diyos, anak na Ama. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan at sa libutan, naawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na nanulunglong sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal. Ikaw lamang ang
tayo. Ang lahat ng kautusan mo, Panginoon, ay nauuwi lamang sa dalawa, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Itulot mong makasunod kami sa iyong mga kautusan upang matamo namin ang buhay na walang hanggan. Alang-alang kay Jesucristo, ang anak mo, Panginoon namin, nabubuhay at naghahari kasama mo at ang banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Opo tayo, pakinggan natin ang sinasabi muli ng ating pagbasa sa Aklat ng Karunungan tungkol sa paghihirap, pahirapan ng mga tao. Itong itong suffering servant, nagdaranas na lingkod ng Diyos, naghihirap siya. Pakinggan natin. Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Sinabi ng mga masasamang tao, tambangan natin ang mga taong matuwid, pagkat hadlang sila sa ating mga balak. Pinamumukha nila sa atin ang pagsuway sa kautusan at sinasabing tayo'y nagkasala laban sa kaugalian. Tignan natin kung ang salita nila'y magkakatotoo, kung ano ang mangyayari sa kanila pagkamatay nila. Kung ang mga matuwid ay anak nga ng Diyos, sila ay tutulungan niya at ililigtas sa mga kaaway. Subukin natin silang dustayin at pahirapan upang malaman natin kung hanggang saan ang kanilang kagandahang asal at kung hanggang kailan sila makatatagal. Subukin nating ibingit sila sa kamatayan. Yamang ang sabi nila ay iingatan sila ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ang ating pong tugon. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Makapangyarihang Diyos, ako ay iligtas, ipagsanggalang mo niyong iyong lakas. Dinggin mo, O Diyos, itong iyong anak, sa aking dalangin, ngayoy binibigkas. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Ang nagmamataas ay laban sa akin, hangad ng malupit, ang ako'y patayin. Sila'y mga taong ang Diyos ay di pansin. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Batid kong ang Diyos ang aking katulong, tagapagsanggalang ko ang Panginoon. Buong galak naman akong maghahandog ng pasasalamat sa Panginoong Diyos dahilan sa Kanyang mabuting kaloob. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol Santiago. Mga kapatid, saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, maghahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. Ngunit
ang may karunungan mula sa Diyos. Una sa lahat ay may malinis na pamumuhay. Siya'y maibigin sa kapayapaan, mahinahon, mapagbigay, mahabagin, at masipag sa paggawa ng mabuti. Hindi natatangi at hindi nagkukunwari. At namumunga ng katuwiran ang binhi ng kapayapaang inahasik ng taong may bigin sa kapayapaan. Ano ang pinagmumulan ng inyong alitan at paglalaban-laban? Hindi ba't ang masasamang nasa na namumungad sa kalooban ng bawat isa sa inyo at pawang nagkalaban-laban? Mayroon kayong pinakamimithi, ngunit hindi ninyo makamtan. Kaya't papatay kayo kung kailangan. Mapa sa inyo lamang ito. Dahil sa inyong pag-iimbot sa mga bagay na hindi nyo, kayo'y nagkakagalit at naglalaban-laban. Hindi ninyo makakamtan ang inyong minimithi, sapagkat hindi kayo humihingi sa Diyos. At humingi naman kayo, wala rin kayong natatanggap, sapagkat masama ang inyong layunin. Humingi kayo upang gamitin sa kalayawan ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsipatayo pa tayong lahat. Tayo pong lahat, tayo'y tinawag ng Diyos upang magningning na lubos sa aral ni Kristo Jesus. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagdaan sa Galilea. Ayaw ni Jesus na malaman ito ng mga tao sapagkat tinuturuan niya ang kanyang mga alagad. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. Hindi nila naunawaan ang sinasabi ni Jesus. Ngunit natatakot naman silang magtanong sa Kanya. Dumating sila sa Capernaum. Nang siya ay nasa bahay, tinanong ni Jesus sa kanyang mga alagad, ano ba ang pinagtatalunan nyo sa daan? Hindi sila kumibo, sapagkat ang pinagtatalunan nila ay kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo si Jesus. Tinawag ang 12 at sinabi niya, ang sino mang nagnanais na maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. Tinawag niya ang isang maliit na bata, pinatayo sa harapan nila
Pagkatapos kinalong niya ito at sinabi, sino mang tumatanggap sa isang maliit na batang tulad nito, alang-alang sa akin, ay tumatanggap sa akin. At sino mang tumanggap sa akin, hindi ako ang kanyang tinatanggap, kundi ang nagsugo sa akin. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Gusto mo bang maghirap? Gusto mo bang masaktan? O kaya gusto mo ba na itakwil ka at ipagkanulo ka ng mga kapwa mong tao? Mga kapatid, wala sa atin ang umaasa ng mga ganito, ano? Ha? Ngunit paulit-ulit sinasabi ni Jesus na ito nga ang mangyayari sa Kanya. Last week, sinabi niya nga ito sa chapter 8 ng Ebanghelyo ni San Marcos. Inulit niya sa Ebanghelyo natin ngayon. Chapter 9 ngayon, ang binasa natin. Kung tignan mo sa chapter 10 ng St. Mark, ganun na naman, paulit-ulit na sinasabi ni Jesus. Kailangan tayo tumungo sa Jerusalem. Sabi ni Jesus, nakikita natin ito hindi lamang sa Ebanghelyo ni San Marcos, kundi sa Ebanghelyo din ni San Mateo. Dapat akong magtungo sa Jerusalem at magdanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan, mga pari at tagapagturo. Ako ay papatayin nila, ngunit sa ikatlong araw, ako'y muling mabubuhay. Ito ang Kristo na inaasa natin na magligtas sa atin. Kung hindi niya maligtas ang sarili niya sa ganitong pangyayari, paano niya tayo iligtas? Maski na yung mga disipulo, hindi nila maunawan itong pagsasabi ni Jesus na ito ang mangyayari sa akin. Last week, hindi ba na napakinggan natin? Maalala niyo pa ba ang Ebanghelyo last week? Ay, sabi ni si Pedro sa kanya, Panginoon, huwag sana mangyari yan sa iyo. Paano kang paniwala ng mga tao? Kung sinasabi mo kung inaanunsyo mo na ikaw ay papatayin sa wakas. Ay, nagalit si Jesus kay Pedro last week, ano? Sabi niya, umalis ka dito, Satanas. Ang pag-iisip mo ay hindi katulad ng pag-iisip ng Diyos. Ganyan ang pag-iisip ng tao. Na umiwas sa lahat ng ihirap, huwag magpakasakit. Kailangan maging dakila ka at huwag kang itakwil ng ibang tao. Ngunit pinipilit ni Jesus, ito ang misteryo ng kanyang pagliligtas sa atin. The cross is at the heart of our Christian faith. The crucifixion of Jesus is the heart of the mystery of the Christ. Sa pamamagitan ng paghihirap, pagpapakasakit, tayo ay iniligtas niya. Kung tingnan natin sa Ebanghelyo, hindi lang ito. Dinagdag ni Jesus, kung sino mang nagnanais sumunod sa akin, ay kailangan itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Itong krus pala, ito pala ang misteryo, hindi lamang ng pagliligtas niya sa atin, kundi ito rin ang puso ng ating paging disipulo niya. If we want to follow Jesus, we must accept that the cross is part of our life. Ito nga ang ginagawa natin sa misa. Kada nagsama-sama tayo dito sa misa, hindi ba? Yung pagkamatay, paghihirap, at muling pagkabuhay ni Jesus. Yan ang ating ipinagdiriwang. At sana ito ang magbibigay sa atin ng lakas loob
na humarap din sa mga paghihirap, sa pagpapakasakit, pagsasakripisyo, katulad ni Jesus. Nagkataon na itong ebanghelyo natin this last week and then this week ay bumagsak sa September. Alam niyo ba nitong nakarang linggo, September 14, nalimutan na natin yan. Yan ang tunay na kapistahan ng Santa Cruz. The exaltation of the cross of Jesus. September 14. Pagkatapos September 15, Our Lady of Sorrows. Hindi ba? Nuestra Señora de los Dolores. Ang si Jesus at ang kanyang ina na si Maria ay nagdanas ng matinding paghihirap. Parte ng buhay natin, mga kapatid, ang sakripisyo. Hindi tayong pwedeng mabuhay dito sa mundo na walang hirap. At isa pa, alam natin na kung easy-easy lang tayo palagi, walang mangyayari sa ating buhay. Hindi ba yan itinuturo natin sa mga anak natin? Na pagsikapan nila ang hirap ng pag-aaral upang maging matagumpay ang kanilang buhay. It looks like our human life can find fulfillment only in pain and sacrifice and sorrow. What we need is not to be dispensed from pain and sorrow, but rather, kailangan matutunan natin ang diwa ni Kristo sa ating pagdaranas. When we experience pain or sorrow, we look at the cross of Jesus. We look at the sorrows of the Virgin Mary. Sacrifice, suffering, our own crosses have a way of sanctifying us. Sa ganitong paraan, tayo ay matulad sa diwa ni Jesus na namatay sa krus. At ang kanyang ina, Our Lady of Sorrows, na sumama rin sa paghihirap at pananakit ng dinaanan ng anak niya na si Jesus. O Lord, help me to understand and to accept the sufferings which you send my way. Parte ito ng grasya ng Diyos. Hindi lamang yung mga happy-happy, easy-easy na pangyayari ang handog ng Diyos sa atin. Ang ating paghihirap nitong pandemya, ang ating pag-iingat, ang ating pagsasakripisyo ay parte ng plano ng Diyos upang katulad ni Jesus at ni Maria, tayo ay aangat sa kabanalan at makamtan natin ang tunay na kahulugan ng ating pagkatao. It looks like our humanity is perfected, not only with the happy and easy events of our life, but also in the sufferings and sorrows that we endure with Jesus and Mary. Amen. Baguhin natin ang ating pananampalataya sa Diyos. Sumasampalataya ako. Sumasampalataya ako sa Diyos, ang mga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli,
umakyat sa langit, nuluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Nananalig sa kabaitan ng Diyos ang mga dumudulog sa Kanya. Tayo'y magharap sa mga kailangan at pananakit upang lahat ay sa lahat ng bagay at ating nararanasan, nandyan ang grasya ng Diyos na tumulong sa atin. Ano ang sagot natin sa bawat panalangin? Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Ulitin po natin, Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Gabayan nawa ng Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga relihiyoso at relihiyosa, ang simbahan tungo sa kaganapan ng karya ng Diyos dito sa mundo sa pamamagitan ng tapat at banal na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging instrumento nawa ng paghihilom ang mga pinuno ng aming bansa. Sikapin nawa nilang masugpo ang mga huwad na balitang nagdudulot ng pagkawatak-watak sa aming bansa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Pagkalooban nawa ng Diyos ng lakas at mabuting kalusugan ang mga frontliners na patuloy na lumalaban sa COVID-19 upang maagapan ang pagkalat nito at mawakasan na ng tuluyan ang pandemya. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Pagalingin mo nawa, Ama, ang mga kapatid naming may karamdaman, pisikal man o emotional. Makahanap nawa sila ng pag-asa sa aming pagdalangin at pagkalinga sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Mapatawad nawa ng Diyos ang mga kasalanan ng mga kapatid naming pumanaw upang masilayan nila ang paraisong ipinangako ni Jesus, kung saan maranasan ang walang hanggang kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na kailangan ng ating panalangin. Pagdasal natin yung mga nahawaan ng COVID, yung mga nag-aalaga sa mga may sakit, yung mga nurses at doctors at mga pare na bumibisita sa mga nahawaan. Ipagdasal natin ang ating may namahal sa buhay, na sana tayong lahat ay manatiling malusog sa kaluluwa at katawan. Panginoong Hesus, pagkalooban mo kami ng kababaang loob at paglilingkod ng kami ay maging mga kasangkapan ng iyong pagmamahal sa lahat ng aming mga kapatid, lalong-lalo na sa mga nagdurusa ngayon. Ikaw ay nagpakasakit para sa amin at patuloy na kumakalinga ng walang hanggan. Amen. Amen.
Tumayo tayo mga kapatid at manalangin tayo na sana maging kaligod-lugod at katanggap-tanggap ang ating sakripisyo na inaalay natin kasama ni Yesu Kristo. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambaniniyang banal. Tanggapin mo, Panginoon, ng buong awa ang mga handog ng iyong bayan upang ang mga may pananalig sa iyo ay makatanggap sana ng iyong mga pagpapalang makalangit. Alang-alang kay Kristo, naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin, Itaas sa Diyos ang iyong puso't at diwa. itinaasan namin sa Panginoon. Pasalamatan natin. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang mararapat at matuwid, angkop at nakagagaling na magpasalamat kaming lagi sa iyo, O Amang Banal, alang-alang kay Yesu Kristo ang anak mong mahal. Sa pamamagitan niya na siyang salita ng Diyos, ginawa mo ang sansinukob nang sinugo mo siya upang maging tagapagligtas namin at manunubos ay nagkatawang tao lalang ng Espiritu Santo at isinilang ni Santa Mariang Birhen sa pagsunod ng iyong kalooban upang magapi ang kamatayan at ipahayag ang muling pagkabuhay. Idinapa niya ang kamay niya sa krus nang makamit sa iyo ang isang bayang banal. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal sa langit, ipinagbubunyi namin ang iyong kaluwalhatian. Santo, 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 Panginoon Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna. Hosanna sa kaitaasan, pinagpalang na hari rito, Sa ngalan. sa ngalan ng Panginoon. Hosanna. Hosanna sa kaitaasan. Umpisan natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng Eukaristiya. Ikaw nga, Panginoon, ay tunay na banal at sa iyo'y nagmumula ang lahat ng kabanalan. Basbasan mo sana ang mga kaloob na ito sa pamamagitan ng iyong Espiritu upang sa aming kapagpapanuto maging katawan at dugo ni Yesu Kristo naming Panginoon. Bago siya pahirapan at magpakasakit, kinuha ni Jesus ang tinapay. Nagpasalamat sa iyo, O Amang Banal, hinati-hati niya ang tinapay at binigay niya ito sa kanyang mga alagad na ang wika. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Gayon din, pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muling nagpasalamat sa iyo, O Amang Banal, at ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad ng wika. Tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggan tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin.
Tumayo tayo at tugunan natin ang misteryong ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Poong Jesus na aming mahal, iligtas mo kami tanan. Poong Jesus na aming mahal, ngayon at magpakailanman. Kaya nga, sa paggunita namin sa kamatayan at muling pagkabuhay ng iyong anak, inialay namin sa iyo, Amang Banal, ang tinapay na nagdudulos ng buhay at ang kalis na nagbibigay ng kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa iyo sapagkat minarapat mo kaming tanggapin sa mahal mong harapan upang maglingkod sa iyo. Pakumbabangi sinasamo namin na kaming nakikilinabang sa katawan at dugo ni Hesu Kristo ay pag-isahin ng Espiritu Santo. Alahanin mo, Panginoon, ang Santa Iglesia na sa buong daigdig, kasama ang Santo Papa namin na si Francisco, ang aming mga obispo, gawin mong ganap ang simbahan mo sa buklod ng pag-ibig. Alahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahihimlay at umaasang muling mabubuhay at lahat ng mga yumaw. Tanggapin mo sana sila sa maluwalhati mong harapan at maawa ka sa aming lahat. Gawin mo kaming marapat na pumasok sa buhay na walang hanggan, kasama ni Maria, Birhen Ina ng Diyos, kasama San Jose, yung mga apostol, kasama si San Lorenzo Ruiz at Pedro Calungsod at lahat ng mga banal na tumupad ng iyong kalooban sa lahat ng panahon upang magpuri sa iyo alang-alang kay Kristong anak mo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Itinuro sa atin ni Jesus na ang Diyos na makapangyarihan ay mapagmahal nating Ama sa langit. Manalangin tayo. Sama natin sa langit katulad ng itinuro ni Jesus sa atin.
nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin, O Panginoon, naligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkaluban mo kami ng kapayapaan sa aming kapanahunan, upang sa tulong ng iyong awa ay lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig, samantalang hinihintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Yesu Kristo. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kahuriman, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. O Panginoong Hesus, ipinangako mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ipinagkakalob ko sa inyo ang aking kapayapaan. Huwag mo sanang isalang-alang ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng iyong simbahan. Pagkalooban mo sa amin ang kapayapaan at pagkakaisa ayon sa ikasisiyan ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghari magpasa walang hanggan. Amen. Okay. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay sana sumainyo lahat. At sumayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang natanggap natin na kapayapaan na galing kay Kristo. Pagtanggap namin ng iyong katawan at dugo, O Panginoong Hesus, ay huwat magdulot sana sa amin ng kaparusahan. Sa halip, alang-alang sa iyong awa, pakinabangan sana ito ng aming kaluluwa at katawan. Narito si Jesus, anak ng Diyos, na nagkatawang tao upang tayo ay ligtas. Mapapalad tayong tinatawagan niyang sa piging ng kanyang sakripisyo. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Naway ingatan tayo ng katawan ni Kristo at ang kanyang dugo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ando na sa komunyon. Ako ang mabuting Kristo, wika ng Panginoon. Nakikilala ko ang aking mga tupa at ako naman ay nakikilala ng mga sa akin. Pakinggan natin ang mga announcements at sumama tayo sa Oratio Imperata. Magsipo lahat. Announcement for marriage bonds. Mr. John Anthony Ma,
Ray Q. Del Rosario, 27 years old, son of Mr. and Mrs. Ray Del Rosario and Cristina Quizon, residing at St. Jude Village, San Agustin, City of San Fernando, will be married to Miss Lorraine Ladao, 27 years old, daughter of Mr. and Mrs. Francis Ladao and Julie Feliciano, residing at San Antonio, Guagua, Pampanga. Their wedding date is on October 1st, 2021, here at St. Jude Thaddeus Parish. As it is the third Sunday of the month, the companions of St. Jude, our collectors, will go around again for a second collection. The proceeds of this special collection will be forwarded to the Veritas Mass Media for its advocacies and programs for our less fortunate indigenous brothers and sisters all throughout the country. May the good Lord bless your generosity. In commemoration of the martyrdom of San Lorenzo Ruiz, the first Filipino saint, on September 28th, the parish is holding a Triduum in his honor on September 25, 26, and 27, Saturday, Sunday, and Monday. On his feast day on September 28, Tuesday, we shall celebrate the Holy Mass at the usual time of 6:30 in the evening. Thank you. Please all kneel for the Oratio Imperata. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilam na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga nadulbhasang na atasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang aming mga nagdurusa. Makantam nawa nila ang kanilang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Roque,
ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Magsitayo po tayong lahat. Manalangin tayo. Ang mga binabahaginan mo ng iyong sakramento, O Panginoon, ay tulungan mong lagi ipakita sana namin sa aming pamumuhay ang pakikibahagi namin sa iyong banal na sakramento, alang-alang kay Jesucristo, naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagpalain sana tayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Pagpatuloy natin ang ating pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.